Praise God. Hallelujah. Narito po tayo sa programa ng Tinig ng Pag-asa sa atin pong morning devotion. Ito po ang iyong lingkod, Pastora Vicky de los Reyes. So, purihin po ang ating Panginoon dahil mayroon na naman pong isang mensahe, no? Ang ating Diyos na buhay na siyang magbibigay po sa atin ng inspirasyon, pag-asa, para patuloy natin mapagtagumpayan ang atin pong buhay sa mundong ito. So, dito po sa atin pong pag-aralan ay patungkol po sa Romans chapter 12 verse 1 to 2. Ano ho? Ang sabi po dito, therefore, I urge you, brethren, in view of God's mercy, to offer your body as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Amen. So tayo po muna manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito. Salamat po sa pagkakataon na muli po namin mapagbulay-bulayan ang iyong salita. Turuan mo kami, Banal na Espiritu. Ikaw ang aming dakilang teacher sa amin na pag-aaralan. Ikaw magbibigay at magre-reveal ng mga magagandang bagay. Para sa ganun ay patuloy namin maunawaan ang mga salita mo, O Diyos. Salamat po sa bawat nakikinig. Buksan mo ang aming mga puso, ang aming mga kaisipan, upang patuloy namin maunawaan ang layunin mo, Panginoon. Maraming salamat. We ask, Lord, for your divine intervention. We ask, Lord, for your divine strength. Even po ang karunungan at kaalaman na galing lamang sa iyo. We can do nothing apart from you, Lord. Hindi namin kaya ang lahat ng ito without you, Lord Jesus. We ask, Lord, for your anointing, Panginoon o Diyos, not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Ang yun lagi po namin sinasabi na ito po ang aming laging pinapanalangin, O God, sa iyo na yung guidance mo, Panginoon. Lord, we thank you, we bless you, Lord God, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. So, ang atin pong pag-aaralan po ngayon ay patungkol po doon sa atin pong tema, na kung nasaan ito po isang malaking bagay na kung nasaan ang nais ng ating Panginoon upang patuloy po natin maunawaan ang mga magagandang bagay na kumbaga po ay itinuturo ng ating Panginoon para patuloy tayo na maging matuwid, kalugod-lugod sa kanyang harapan. Ang nais lang ng ating Panginoon ay patuloy natin maintindihan kung ano ang nais niya sa ating buhay, habang nandito po tayo sa lupa. Sabi po dito, do you know na what it means to live a holy life? Paano po natin maunawaan ano ibig po sabihin to live a holy life? When you make a decision to be set apart from the world and live in holiness, you will unlock the supernatural. Amen po ba? So, ang nais ng ating Panginoon ay tayo po ay mamuhay na may kabanalan, sa kanyang banal na harapan. Mayroon pong dimension na kung nasaan pag tayo po ay namubuhay, sabi po dito ay you can only experience when you make decision to please the Father in every area of your life. In that dimension, Jesus becomes real to you, na ang Diyos po ay magiging totoo po sa atin and magmanifest po siya sa atin pong mga buhay. As you discover how to be holy, His power becomes alive in you. Kung paano po natin, na-discover po natin na magiging banal po tayo, ito po ang kapangyarihan naman po ay nagiging, sabi nga po dito, ay nagiging buhay sa atin. So, kung titingnan po natin, ang sabi po dito, what is holiness? What is holiness? Ano ba yung kabanalan? Kasi ang gusto ng ating Panginoon na tayo po ay magiging banal sa kanyang harapan. Pleasing, holy and pleasing, acceptable before the sight of God, Ang sabi po dito sa Ephesians 4 verse 22, sabi dito, what is holiness? Sabi dito, you put on a new man which was created according to God in true righteousness and holiness, So, sabi po dito ay
Tunay na nga ang scripture ay nagsasabi dito na ang katwiran at ang kabanalan ay magkaiba, hindi different things sila. Righteousness, sabi dito, is what happened to you when you born again. Amen? When you were born again. You were made righteous when you made Jesus Christ the Lord of your life. Amen po ba? No? Tayo po ay nagiging righteous lamang po once na tayo po ay ang atin pong buhay talaga itinalaga po natin sa ating Panginoon. Sabi dito, He provided right standing with God for you at the cross. So, praise God, no? Sabi nga dito, but holiness is another matter, no? Iba naman po ang holiness. Sabi dito, exactly what does the holiness mean? Sabi dito, it simply means separation to God, no? Or conduct befitting those so separated. So, ibig sabihin, masiseparate po tayo, set apart, ano? Sabi dito, separate means to set apart, to disunite, to divide, to sever, to disconnect, to part company, to go in different direction, to cease to be associated, to become distinct or disengaged, as cream separates from milk and rises to the top. So, ito po yung paghihiwalay, to set apart, to disunite, no? Para ma-disunite tayo, no? Ito po yung sabi ng holiness. Sabi po dito, ito po yung holiness, sabi dito, is a decision of your will. Ito po ay decision mo, no? It is what you choose to do with your life. It is your conduct, no? Ang magiging kabanalan, ito ay decision mo, no? Pipiliin mo kung ikaw maging banal sa harapan ng ating Panginoon, kung gagawa ka ng kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. So, ito po ay decision mo, no? Decision mo kung magpakabanal ka o magpakasama ka. So, depende po yun sa iyo. Pero, ang nais ng ating Panginoon na dapat po tayo ay maging holy. Amen po ba? Kasi ang holiness po, sabi dito, is a fruit, bunga, not a root, no? Ang holiness ay hindi, ito po yung bunga, hindi po yung root, ibig po sabihin yung ugat, in other words, living a holy life is not the way to God, no? It is a byproduct of being born again, no? Ang holiness po, ito ay byproduct, no, of being born again, no? So, you do not live a holy life to get God to love you, no? Hindi sabi nga po dito ay hindi ka mamuhay, no, may kabanalan na kung nasaan ay para mahalin ka ng Diyos, no? Sabi, He already loves you, no? Tayo po ay makasalanan pa, dati po tayo ay maruming basahan sa ating Panginoon, tayo po ay minahal na ng ating Panginoon. Amen po ba? Naunawaan po natin yun na sabi nga po dati ay makasalanan tayo, dati ay maruming basahan tayo, pero nandun pa rin ang biyaya ng Panginoon. Mahal pa rin tayo ng ating Panginoon. Dahil mula pa lamang sa sinapupunan pa lamang tayo ng ating Panginoon, talagang sabi nga, bagamat may minana na tayong kasalanan, tayo ay minahal pa rin ng Lord. Pinatawad pa rin tayo ng ating Panginoon. So yung sabi nga po dito, you live holy because you are motivated, no? Tayo po ay nagiging holy dahil na-motivate na po tayo, ng ating relationship with the love of our Heavenly Father. Kaya nagiging banal tayo dahil na-motivate na po tayo ng pag-ibig ng ating Panginoon. Amen po ba? Ng ating Diyos, no? Ng ating Amang nasa langit. So, sabi dito, you are responding to the love of God. Kaya po, nirespond na lang po natin yung pag-ibig ng Diyos sa atin, no? Sabi nga dito, rather than trying to get Him to respond to you. Ito po ay responde na lang natin sa ating Panginoon dahil tayo po ay Kanyang minahal. Amen po, amen po ba? So, how can you live a holy life? No? Paano tayo mamuhay na may kabanalan? When you disconnect the word, no? Ikaw ay may disconnection, no? Na pinutol mo na ang relasyon mo sa word. Sabi dito, flee from temptation, no? And obey God's word, no? You will live a life that is pleasing to God. You will be holy. So, mayroon dito po na mayroong tatlong bagay po dito. Unang-una, disconnect from the word, Ang sabi po dito sa Romans 12 verse 2, do not conform to this world, Wag na tayo makiayon sa mundong ito. Amen? Sabi nga, mag-iba na po tayo, no? Mag-iba na po tayo ng
atin pong pag-iisip. Ang sabi dito sa Bible, no? The Bible warns us again and again that should be a definite line drawn between us and the Word. That means our thought, no, ang ating isip, ang ating action, no, sabi dito, ang ating salita, ang ating behavior should be different, no? We should look like Jesus dapat. So, sabi dito, dapat tayo ay katulad po ng ating Panginoon, no? The way we act, yung ating kaisipan, yung ating pananalita, yung ating behavior, ano ho. So, ito po ay nais ng Diyos na ituturo sa atin, no? Itutuwid po tayo ng ating Panginoon. So, yung kailangan lamang po natin talagang gawin ang kalooban ng ating Panginoon. So, ang sabi dito, sa 1 Peter, no? Sa 1 Peter 1 verse 15, sabi dito, but just as of you, He who called you is holy, no? Sabi dito, so be holy in all you do. So, ibig sabihin, sabi po dito ay, kayo ay tinawag, no? Banal. Kaya, ang tumawag sa inyo ay banal, kayo ay dapat magpakabanal. Amen po ba? Mahirap po magpakabanal. Amen po ba? Sabi nga doon sa laging kasabihan ng mga tao, sabi ay, gusto kong maging banal, ngunit hindi ko kayang magpakabanal. Ano ho? So, sa totoo lang hindi natin kaya yun, unless po, hindi tayo magpabago sa ating Panginoon. Amen po ba? So, ang sabi pa ho dito, sadly, that's not how most Christian live. No, pag minsan ang mga Kristiyano pumupunta sa church, they act nicely sa Sunday, on Sunday, they live like the world the rest of their week, ibig sabihin ay namumuhay sila, pero namumuhay sila sa sanlibutan, no, sa nalalabi nilang week, kumbaga po ay hallelujah, week. Sabi nga dito, this would not we have been set apart as holy. Kaya nga, dapat ho tayo mga Kristiyano, kung ano man ang pinapakita po natin sa loob ng church, yun na rin po tayo, no? Kumbaga, dahil po tayo ay nababago ng ating Panginoon, hindi lamang sa labas, kundi mismo po sa loob natin. Amen po ba? No? So, ang sabi po dito, we have been set apart as holy. Tayo po ay talagang isiniset apart na ng ating Panginoon, no? No, tayo. Sabi nga po dito, and by that will be holy, no? That you will be holy. You made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ one for all. So tayo pa ay pinakabanal ng ating Panginoon dahil sa atin pong Panginoong Yesus. Amen po ba? Kaya po tayo ay binanal na ng ating Panginoon. Nung siya po ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo, sabi nga po doon na siya po yung kanya pong banal na dugo, natigis sa tagiliran ng ating Panginoong Yesus. Ito po yung simbolo na kung nasaan sinantify na tayo ng ating Panginoon. No? Amen po ba? So, praise the Lord. So, ang sabi dito, to be set apart means you are not living like the world. Pag sinabi ay set apart, hindi na po tayo namumuhay po sa dati. No, dahil tayo po ay binago na ng ating Panginoon. So, dapat ito, not thinking like the world. Hindi na natin isipin yung mga bagay sa mundong ito. Amen po ba? Not sick like the world. No? Not broke like the world. Not without resources and power like the world. Not engaging in sin like the world. Instead, sabi dito, we're separated from the world and walking with God in His ways. Sabi dito ay, we are not engaging in sin anymore like the world. Instead, sabi dito, we are separated from the world at tayo ay lumalakad sa kalooban ng ating Panginoon. So, praise the Lord, no? Sabi dito, sabi dito, how can we do this? Paano natin gawin ito? A lot of this has to do with what we're feeding on. Amen po ba? If we spend most of our time in watching secular TV, amen po ba? Listening to secular music, watching the news, and hanging out with unbelievers, sabi dito, you're unequally yoked with the world and it will have an effect on you, whether you believe it or not. Amen? Sabihin mo, pag ikaw ay laging nasa circular sa music, sa TV, sa cellphone, titingnan po natin. Sabi nga, makikita rin po yung inyong, kumbaga tayo po, no? Magiging, sabi nga po dito,
wag na, kumbaga, wag na ho natin gawin yun dahil para hindi po tayo, kumbaga, ay unequally yoked with the word, no? So, praise the Lord dahil tayo po ay laging tinuturuan ng ating Panginoon na lumayo na po tayo sa kasalanan. Iwasan na po natin ang mundong ito. Dahil alam po natin na malapit na dumating ang ating Panginoon, we have to be prepared, no? In a second coming, no? For our second coming of our Lord Jesus Christ. So, ang kailangan po natin ay ma-separate po tayo dito sa world. Wag na tayo makikiayon sa takbo ng mundong ito. So, sabi dito, sa mundong ito, sabi dito, a sexual sin, no? Violence, foul language, no? Paglalasing, no? Marami dyan sa kanto. Pinsan, celebrated na talagang sila ay nagsasaya. Bagamat ganito nangyari na may pandemic, pero ang mga tao ay nagpapatuloy pa rin sa makamundong gawain. Amen po ba? Hindi po sila natatakot anuman mangyari, samantalang nandun na po yung mga signs. Nandun na yun na talagang warning ng Panginoon, yung babala ng ating Panginoon na tayo ay na tayo ay talagang, sabi nga dun, ay layuan na po natin ang mundong ito. Amen po. So, sabi po dito sa 2 Corinthians 6 verse 14, do not joke together with unbeliever. Amen po. For what do righteous and wickedness have in common, or what fellowship can light with darkness? Amen po. So, do not joke together with unbeliever. Layuan na po natin yung mga barkada natin na naghihila sa atin sa masama. Kundi sila po ang madala po natin sa ating Panginoon. Hindi po tayo yung mahihila. Kaya sabi dito, don't team up with those who are unbelievers, no? How can the righteous be a partner with wickedness? How can we quietly live with darkness? So, hindi natin kaya ito unless na hindi tayo tutulungan ng Panginoon. Hindi natin kaya ito unless na hindi tayo talaga magpasakop at magpabago sa ating Panginoon. So, sabi dito, we should minister to non-Christians. They need the good news. Kaya tayo po yung mag-minister sa kanila. Hindi po tayo i-minister ng mga unbelievers dahil kailangan po nila ang mabuting balita ng kaligtasan. But this, sabi nga, ang scripture na ito na sinabi dito na, sabi dito, as it is not good to have ongoing fellowship with them, no? Hindi po maganda na patuloy tayo nakikipag-fellowship, nakikisama po sa kanila, no? Kaya ang kailangan po natin dito ay, ang sabi nga po dito ay, wag ho natin, no? Gawin kaibigan ang mundo, no? You make yourself an enemy of God. Dahil fans na ito po ay atin pong maging kaibigan, no? Naging kaibigan na natin ang mundo. Sabi dito, tayo po naman ay magiging kaaway, kalaban ng ating Diyos na buhay. Amen po ba? So, sabi po dito, sa John 17 verse 14, no? Sometimes it can feel challenging to be set apart because it means we stand out, no? And God know ahead of time that this would involve persecution. Nung tayo na born again, ay talagang maraming persecution, dahil tayo po ay nilalayuan na natin po ang mundo, no? Hindi na po tayo nakikisama po sa mga unbelievers, pero mararanasan po natin ang persecution. Amen po ba? Ang sabi po dito sa John 17, no? John 17 verse 14, sabi dito, the world hates them because they do not belong to the world, no? Just as I do not belong to the world. No, ang mundo ay hinahate tayo. Amen po ba? Dahil po tayo ay hindi na bilong sa mundong ito. Amen po ba? So, yung persecution nandyan, dati na ikisama ka, nagiinom, nagbabari kayo, nagyuyusi kayo, na pumupunta po kayo sa mga diskuhan, So, maranasan po natin yung persecution sa atin pong mga kaibigan. Amen po. Lalo tigit po sa ating pamilya. Unang-una po na may persecute sa ating pamilya. Amen po ba? Lalo na ay hindi na tayo na umaayon sa takbo ng mundong ito, no? Halimbawa, may mga gathering na hindi naman po ayon sa kalooban ng Panginoon, nag-videoke, na mga word ang inaawit. So, ayaw na ho ng katawan po natin, ng espiritu natin yan. At tandaan po natin, once na tayo lumayo sa kanila, persecution ang nararanasan po natin. Pero wag ho tayo,
wag ho tayong matakot, wag ho tayong matatakot dahil alam naman po natin na once na sumunod po tayo sa ating Panginoon, yung pagpapala naman, yung honor, na talagang makita po natin na darating yung time na yung nagpe-persecute po sa atin, sila din po magbibless sa atin at itataas din po tayo. Amen po ba? So, praise God dahil patuloy natin na naunawaan at intindihan ang salita ng Lord. Dahil ang sabi po niya sa Matthew 5 verse 10, sabi dito, blessed are those are persecuted because of righteousness, for those in the kingdom of heaven. So, praise God, tunay nga ang Panginoon po natin ay napakaganda po ng sinabi niya dito, Nasabi po dito ay mapalad ang pinipersecute, dahil sa katwiran, dahil gumagawa ka ng katwiran. For this is the kingdom, for theirs is the kingdom of God, at ang kaharian ng Diyos ay nasa kanila. Kaya magtaka tayo pag tayo mga Kristiyano na hindi tayo nakaranas ng persecution. Amen po ba? Maano po tayo, kumbaga mag-isip na ho tayo, anak ba ako ng Diyos? Bakit walang persecution naranasan ko, walang pagbabago sa atin. So, alam nyo, naranasan ko po, nung ako po ay born again, dahil kagustuhan ko ma-share ho ang salita ng ating Panginoon, ay ako naman po ay talagang nilalayuan nila, nape-persecute po ako, minsan, magkasama po kami ng aking mga kaibigan palabas, mga ka-office-mate ko, ay kumari ko pa naman, akala ko, ko siya, nasa likod ko na siya, at ako po'y nagkikwento pa, yung pala naman ho'y malayo na siya sa akin, hindi pala sumasama siya sa akin, akala nila na born again at nagsasalita, ako nagsishare ng word of God, ay iba na po ang aking kaisipan. So, praise God, yung persecution na yung nami-persecute sa akin po, grabe po ang ginagawa ng Lord bago ako umalis ng opisina. Sila po yung nagsasabi na magsishare ako ng word of God doon. Amen po ba? At alam mo, dumating yung pagkakataon na talagang ako po ay bago umalis po ng opisina, na ako po ay nag-retire last 2019, ay talagang lahat po yan ay nakatanggap sa ating Panginoon, Nag-share po ako ng Word of God at gusto po nila talaga makinig ng salita ng ating Panginoon. Sa umaga from Tuesday to Friday, tuwing umaga po yan. Bago kami magtrabaho, nag-share po ako ng Word of God tapos nananalangin po ako. So, yun po, pag minsan ay tinitingnan ko, sinusubukan ko, ano kaya, sabi ko, na hindi na ako mag-share ng Word of God. Ay sila na po yung nag-encourage sa akin, yung amin pong lalot po yung akin pong yun pong aking admin, yung sa admin po namin, talagang siya pa po yung nagsasabi sa akin na mari mag-share ng word of God ka, So ito po dun ko po nakita na talagang sabi ko nga, it's time na talagang kahit na persecute ka dati, pero ikaw ay nagpapatuloy sa ating Panginoon, nandyan naman po ang backup ng Lord. Amen po. So, praise the Lord. Tayo po'y gagamitin ng Lord. Wag lang ho tayo wag ho natin isipin na nape-persecute ka, mahihiya ka na mag-share ng word of God. No. Kahit alam nyo, narinasan ko, kahit anong sinasabi sa akin, nagpapatuloy ako sa Panginoon. At alam ko dahil nalulugod ang Diyos sa buhay ko, sa ginagawa ko, ang Diyos naman ang nagpo-promote po sa atin. Amen po ba? So, sabi nga, walang bagay na mahirap sa ating Panginoon, Walang bagay na imposible sa ating Diyos na buhay. So, number 2, ang sabi po dito, flee from the temptation. Amen po ba? Sabi to, flee from temptation to live a holy life. Dapat po ay flee, Kumbaga, lumayo tayo, sa temptation. Ito yung isa sa mga bagay na kunasan ang gusto ng ating Panginoon na talagang ma-realize po natin na talagang tayo po ay hindi na po sa mundo. Tayo po ay mga lingkod na at pinili na ng ating Panginoon. Kaya kailangan po natin dito, anuman temptation, nakaway ng kaaway. Yung nilagay ng kaaway na para ho tayo matukso. Sabi nga po dito ay layuan po natin ito. Amen po ba? Ang sabi po dito sa 2 Timothy 2 verse 22, flee the evil desires. Amen po ba? You can resist any temptation that comes your way. Amen po. We got power. First, ang sabi dito sa Corinthians 10, verse 13, sabi dito, no temptation has seized you, except what is common to man. Amen po ba?
No, sabi dito, wala daw hong temptation o tukso na kung nasaan ang lahat ng ito provided ni God. Amen po ba? Para ho tayo ay malayo po sa temptation. Para tayo ay mamuhay na may kabanalan sa ating Diyos na buhay. So, praise God, no? Sabi nga dito, we have a choice to, ano? Amen po ba? Ang sabi po sa 2 Corinthians 7 verse 1, sabi dito, since we have these promises, dear friend, let us purify ourselves from everything and contaminates body and spirit, perfecting holiness out of reverence of God. So, praise God, ano? Sabi dito, na kung nasaan ang kailangan po natin dito ay tayo po ay praise God. So sabi po dito ni Pablo, no, na talagang we have to purify ourselves, ano, from everything, no, lahat ng ating mga nagko-contaminate, ibig po sabihin nagpapasira po sa ating sa ating katawan, dapat ito po natin ay iwaksi po natin. Amen po ba? So sabi dito sa 2 Corinthians 7 verse 1, sabi dito sabi dito sa Galatians 5 verse 24, sabi dito, we are temple of the Holy Ghost. Amen po ba? Indwelt by the Spirit of God. So when our flesh rises up, so that, sabi ng the Bible says to crucify it. Amen po ba? So ang kailangan po natin ay talagang sabi nga, dahil bilong tayo sa ating Panginoong Yesus, na crucified na po tayo doon sa ating kasalanan, sabi dito, our nature with its passion and desire. Mayroon na tayong passion, no? Ang desire po natin na magiging banal sa harapan ng Lord ba? Dahil po ang Espiritu ng Diyos ay nasa ating mga puso. Amen po ba? So, sabi po dito, means that you don't let your flesh live anyway it wants to live, no? You crucify it when it wants you to do say thing, should do it or say yes. Say, body shut up, no? Ibig sabihin, pag nagustuhan, pag halimbawa, no, nandun na po yung flesh natin, parang gusto na tayong matukso, lagi po natin sabihin sa ating, utusan po natin yung ating katawan. Amen po ba? Nasabihin natin, body shut up, tumigil ka katawan ko. Amen? Utusan natin yung ating katawan, no? Hindi ka po pwedeng pumunta doon, hindi ka po pwedeng gumawa ng kasamaan, ng kasalanan. Amen po ba? You are not doing that, no? Utusan po natin yung ating katawan, no? At kailangan po natin na tayo ay magkaroon ng fruit of the Holy Spirit. Number 1, yung pagkukontrol ng ating sarili. Amen po ba? So, ang sabi dito, it isn't a sin to be tempted. Sin is yielding to and acting on it. Amen po ba? When temptation comes, it's often a tap that seems to comes out of left field. That is just the devil saying, if you go for it, so what do you do when what happens? You say, I rebuke you in the name of Jesus. Satan, you get out of here. Amen po ba? Pag tayo po, no, sabi nga po, nandun na yung kasalanan, ano, at talagang gusto po tayo mahulog na sa kasalanan, no, sa temptation, dapat ho, mag-rebuke. Kailangan po natin mag-rebuke, no? Mag-rebuke. No, ibig po sabihin, in Jesus name, lumayas ka, Satanas, sa buhay ko. No, yung temptation na yan, lust of the flesh, lust of life, pride of life, lahat na yan, no? I-rebuke po natin, no? Resist the devil and the devil will flee from us. Amen po ba? Katulad po nagkasala po si Bathsheba, ano? No, nagkasala po si Bathsheba, yung halalabas yan. Yes, in Jesus name, yo. No, talagang sabi nga po doon ay si David, ano? So kung titingnan po natin dito nung nagkasala si David, no, kay Bathsheba, no, sabi nga po doon ay dapat sinabi ni Bathsheba na ni David na tukso-layuan mo ako, pero yung siya pa rin po ang lumapit po doon para siya matukso, ano ha. So ang kailangan po natin dito, talagang kailangan po natin mayroon hong kapangyarihan na galing ho sa ating Panginoon para ma-resist po natin, mapaglabanan po natin yung temptation, yung tukso po. Amen po ba? Kahit lang po yung mga bagay na maliliit na gusto natin bilhin ay sabi nga kahit ho maganda sa tingin po natin, ano, na hindi naman natin kaya,
tayo po ay nagkaroon ng temptation para po tayo mangutang, para makabili ng mga bagay na yon. Yung temptation po yon. Amen po ba? Ito po ay kasalanan po natin. So, sabi nga, lagi po natin pahawakan sa Diyos ang ating pong isip, ang ating puso, ang ating labi, ang ating kamay. Amen po ba? Dahil itong parte ng ating katawan, ito'y ginagamit ng kaaway para ho tayo mahulog sa kasalanan. But praise the Lord, no, nandyan lagi po ang ating Panginoon para po tayo hawakan, para po tayo kontrolin, para po tayo pigilan sa anuman ang gagawin ng kaaway sa ating mga buhay. Amen? We have the power. Amen? Nandyan po yung kapangyarihan binigay ng ating Panginoon. Ang sabi nga po doon, anumang bagay na hilingin natin sa Ama, sa pangalan ni Jesus, ibibigay niya. So kung anuman ho ang kahilingan natin sa ating Panginoon, Lord, kontrolin mo ako, tulungan mo ako, Panginoon, ang mga temptation na ito na hindi ko kaya, Lord, ikaw na po ang bahala. God will make a way. Amen po ba? Hallelujah. So, praise the Lord. So, ang sabi po dito, ano ho, ang sabi po naman dito sa number 3, no, number 3, obey the word of God to live a holy life, no. Sabi dito ay, paano tayo mamuhay na may kabanalan? Obey the word of God. Sundin po natin ang salita ng ating Panginoon dahil ang obedience ay pleasing to God. Amen po ba? Ang pagsunod sa ating Panginoon, ito pala ay kalugod-lugod sa ating Diyos na buhay. Amen po ba? Sabi nga, obedience is better than sacrifice. Kahit na nag-sacrifice ka, ngunit hindi ka naman nag-obey sa salita ng Lord, hindi ka sumusunod sa ating Panginoon, hindi pala ito'y katanggap-tanggap sa ating Diyos na buhay. So sabi dito, to live a holy life, you have to obey the word of God. Amen po ba? Ang sabi po dito sa 1 Peter 1 verse 15 na nasabi po natin sa una pong binasa po natin, be holy in all you do. Gawin po nating banal ang lahat ng ating ginagawa. Amen? And everything, do it for the glory of the Lord. So, hallelujah. So, ang sabi dito, no, as well already discovered, holiness simply means separated to God. It's what you do with your life day by day. Amen po ba? It's ordering your conduct according to the Word of God and prompting of the Holy Spirit. If you're separated to God, you will obey the Word of God. Ano? Sundin natin ang salita ng Lord. Hindi porke po na ano lang, mas mabuti pa ho yung sumusunod ka na magsasakripisyo ka. Amen po ba? So, ang kailangan po natin dito, yung pagsunod, ay ito pala ay kalugod-lugod sa ating Panginoon, no? So, sabi po dito, you will obey, no? You will obey His word, not just some of the time, and not just by obeying some of His commandments, but all the time, lahat ng, sa lahat ng oras, obey all His commandments to the best of your ability. So, sabi nga po dito, lagi po natin gawin ang kalooban ng Diyos, sundin natin ang anuman ang inuutos ng ating Panginoon, no? Sabi, to the best of your ability. Yun, the best ability, no? So, ang kailangan po natin dito ay talagang ang sumunod sa ating Panginoon. Sabi dito, if you are living separated to God, disconnected from darkness, you will stand out and be distinguished. So, praise God, no? Sabi po dito, as we already discovered holiness, simply separated to God. It's what you do with your life day by day. Amen po ba? Na kung nasaan, ibig po sabihin, once we are separated from God, sabi dito, madidiscover po natin ito, no? Sa araw-araw po nating pamumuhay, pag tayo po ay talagang connected sa ating Panginoon. Amen po ba? At ito po ay nakikita po natin dito na sa pamagitan po ng salita ho ng ating Panginoon at sa pamagitan po ng prompting of the Holy Spirit. Kasi po ang Holy Spirit, no, sabi ko nga, ang Holy Spirit indwells in our hearts. Amen? Sabi nga, we are the temple of the living God. So, ang Banal na Espiritu ay naghahari sa atin. Kaya, hindi po tayong, kumbaga nandun yung Holy Spirit na nagre-reveal po sa atin para wag tayong magkasala. So, ang sabi dito, if you're separated to God, you will obey His word. Kaya po, pag tayo po ay separated from the word, no?
you are separated to, no, separated to God pala, we will obey His word, no? Pag tayo pala ay nasa Panginoon, dapat sinusunod na po natin ang kanyang salita. Amen po ba? No, hindi po pala mahirap, no, na sumunod sa ating Panginoon dahil alam natin na siya ang tumawag sa atin. Pinili niya tayo. Minahal niya po tayo. Amen po ba? At makita po natin na once na tayo sumunod sa ating Panginoon, no, sabi po dito ay sumunod sa Lord, sumunod sa kanyang salita. Sabi dito, not just some of the time, hindi lamang gusto mo lang sumunod, but not just by obeying some of His commandments, but all the time. Amen po ba? Hindi lamang ngayon ka susunod, bukas ay hindi, no, mamaya ka susunod, bukas ay hindi, dapat all the time, no, all the time, tayo ay susunod sa ating Panginoon. Amen po ba? At susunod tayo, sabi dito, to the best of our ability. Amen. No? Praise God. So, sabi dito, if you are living separated to God, disconnected from darkness. Amen po ba? Pag tayo po ay nasa Panginoon na, disconnected na po. Hindi na ho natin best friend si Satanas, no? Ang word, hindi na po natin kaibigan po si Satanas dahil po tayo ay connected na sa ating Panginoon. Amen po ba? No, sabi nga po doon ay kung ikaw man po ay may dalawang kaibigan, no, at gusto mo talagang dito ka talaga i-focus mo ang buhay mo sa kanya, no, at maging best friend talaga kayo, ay alisin mo yung isa at doon ka talaga magpo-focus. Amen po ba? So ito po, sabi nga po doon, once na tayo po ay connected at disconnected naman po sa darkness, tayo po ay we have to stand out. And tayo po ay na-distinguish na tayo po ay mga anak ng Diyos. Amen po ba? So many people, sabi dito, maraming mga tayo born again, but they are never disconnect from the old. Amen? From the old, no? Dati pa, ay akala ko'y born again yan, akala ko'y born again yan, pero kasi ay nakikita pa ka pa na nandun sa tungitan, no? Ay galing ka sa church, no? Sa hapon ay nandun sa tungitan, ay akala ko'y born again yan, hindi ka pa disconnected. Amen po, sa darkness. Hindi ka pa separated to God. Kaya ang kailangan po natin dito ay maraming born again na sinasabi, born again sila, pero ang sabi po dito ay they never spend time hearing from God. Amen po ba? Kung kailan nila magbasa ng salita ng Lord, ng Word of God, no? Kung kailan lamang sila mananalangin, no? Samantala ang sabi ng Panginoon, meditate my word day and night, and pray without ceasing, manalangin ka ng walang patid. Amen po ba? Yun ang sinasabi ng ating Panginoon. Or learning how to listen to the Holy Spirit within themselves. So, yun po ang mga kailangan po natin. Umaattend po tayo sa gawain ng Lord, no? Kung ano man ang sinasabi ng ating pastor, gawin po natin ang kalooban ng Panginoon dahil we are already separated to God. Amen? So, sabi po dito, dapat ang resulta po nito, hindi lamang ma-change po yung outside po natin, but ma-change din po yung ating kaloob-looban bilang mga anak ng ating Panginoon. Amen po ba? Kumbaga, ang kailangan po ang Diyos naman po ay hindi naman siya tumitingin talaga kung ano ang ating mga kahinaan. Ang mahalaga lamang po dito ay talagang yung lagi mong pagpapakumbaba sa Lord, yung lagi mo pag-aamin na ikay makasalanan, inaamin mo na ikay mahina, ang Diyos po ay lagi nandyan. He is a God of mercies and comfort. He is our Father. Ama natin siya. Na laging naunawaan tayo, naintindihan po na tayo. Pero ang gusto ng Lord na wag na ho tayo makikiayon, no? Sa takbo ng panahong ito. Dapat makikipagkaibigan na tayo sa Diyos. Amen? Dahil ang gusto ng ating Panginoon, ibubuhos na yung pagpapala. Amen po ba? Hindi po pwedeng ibuhos ang pagpapala ng ating Panginoon kung namumuhay pa tayo sa kasalanan. Amen po ba? Kasi pag tayo po ay namumuhay sa kasalanan, ibig po sabihin, no, tayo po ay ang atin pong sinusunod, walang iba kundi si Satanas. Pero once na tayo po ay disconnected na sa darkness, sa word na ito, and separated to the Lord, amen,
ang pagpapala ibubuo sa Kanya. Kasi po sumusunod tayo sa ating Panginoon. Dahil ang sino man sumusunod sa Kanya, ang pagpapala ay patuloy na mararanasan ng Kanyang mga anak. Amen po ba? So, yung kailangan lamang po natin, no? Sabi nga po dito, no? Sundin po natin ang salita ng ating Panginoon. Sino ba ho, no? Sino ba ho ang mga tao na talagang grabe ang pagsunod sa ating Panginoon? Marami ho sa Bible. Ano ho? Si Jeremiah, si Ezekiel, si Hezekiah, si David, sila po yung mga tao na talagang sumusunod sa ating Panginoon. At kita naman po natin na talaga sila po ay well known. Nakita po natin yung buhay nila, no? Na talagang nakikilala po sila. Katulad ni Magdalena. Amen po ba? Si Magdalena po isang prostitute, isa po siyang masamang babae. Pero sabi nga po doon, nung siya ay sumunod sa Diyos, ay talagang pinatawad siya ng ating Panginoon. At siya yung unang ng babae na talagang natala po sa New Testament, na kung nasaan ay pinakitahan ng ating Panginoon. At siya po yung unang talagang pinatawad ho ng ating Panginoon. So, praise God, sa atin pong mga buhay bilang mga anak ng ating Panginoon, lagi ho tayong sumunod sa Lord. Dahil hindi naman ho mahirap na sumunod pag willing po tayo. Pag yun noong sabi po dito na kung nasaan ang salita ng ating Panginoon ay laging buhay sa ating mga buhay. So, praise God, no? So, we have to live a holy life, no? Wag ho natin sabi nga dito, kung ano man sinasabi, no? Na iba ay mabuti ito, maganda ito, pero ito naman ay hindi naging kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. So, ito po ay atin pong iaalisin at tatakwil po natin. Dahil once na sumunod tayo sa ating Panginoon, no, sabi dito, we keep ourselves on God's side of the line, obeying His word. Once na obey tayo, ano po ang pangako ng ating Panginoon? Ang pagpapala ay dadaloy sa atin. Ngunit, pag tayo po ay disobey sa ating Panginoon, ang sabi po dito ay ang sumpa ay mararanasan po natin. So, ayaw po natin yung sumpa, ang curse, kundi ang gusto po natin ay pagpapala. Amen po ba? So, sabi dito, we keep ourselves on God's side of the line, walking in love by continually, sabi dito, putting the word in our eyes. Sabi nga, lagi po natin ilagay, sa ating mata pala, sa ating mata ang salita ng Diyos. Ibig sabihin, huwag tayong pumikit, kundi lagi natin makita ang kalooban ng ating Panginoon. In our ears, ilagay po natin ang ating ang salita ng Panginoon sa ating mga mata, sa ating tainga, araw-araw ng ating buhay, at hayaan natin na ang Diyos ang mag-speak po sa atin. At tayo naman po ay willing na makinig at magpakorek ho. And sabi nga dito, instruction ng ating Panginoon. Kaya nga, hayaan natin na ang salita ng Panginoon ay magpa-prosper po. Amen po ba? So, praise the Lord. So, ayun po ang nais ng ating Panginoon. Nasabi nga po dito, we have to hear the voice of God, not to hear the voice of people or the voice of Satan. So, sabi dito, your obedience to His word is an act of holiness, but only if it is motivated by love. Amen po ba? So, ang kailangan lang po natin dito, yung pagsunod sa ating Panginoon, ay sabi nga dito, ma-motivate po tayo. Amen po ba? Yung motivation, sabi po dito, if I give all I possess to the poor, I surrender my body to the plans, sabi dito, but have not love, I gain nothing, Sabi dito, kung ibibigay ko man lahat, kung wala man akong pag-ibig, wala rin itong kabuluhan. So, be sure your heart is right when you act on the word of God, on the word. So, ang kailangan po natin, ang salita ng ating Panginoon, ipamuhay po natin ito. Sabi nga po dito sa atin pong pinag-aralan, once na tayo po ay nag-obey sa salita ng ating Panginoon, we live a holy life. Amen po ba? So, in conclusion, sabi ang ating conclusion po, when you disconnect, sabi dito, from the word, flee from the temptation, and obey the word of God, sabi dito, you will be living a holy life,
motivated by the love of God, no? Sabi dito, holiness doesn't happen to anyone by accident. It requires a decision of the will. Make that decision today, no? Kailangan po mag-decision po tayo. Amen. Ang kabanalan po ay ito po isang bunga. Ano po, sabi nga ito bunga, hindi po ito root, no? Kumbaga ito ay ang kailangan po natin ay ma-motivate po tayo sa kabanalan, no? At napakaganda po ng atin pong ibinigay ng ating Panginoon na how to live, no? How to live a holy life, no? Sabi ko ay ano lang po natin ulit, anin po natin. We have to disconnect from the world, no? To live a holy life, we have to disconnect from the world, no? Then ang sabi pa ho dito, number 2, no? Praise God, flee from temptation, no? Tayo po ay lumayo sa kasalanan. Amen. Amen po ba? At sa patatlo po, obey the word of God. Tatlo lamang po yung hiningi. Alam ko naman po na marami na po tayong mga katuruan, no? Mula pa nung first week, no? Mula pa po ng first week ng February hanggang po ngayon, ano? Ay ang atin po itinuturo is about Romans 12:1, chapter 12 verse 1 to 2, no? So marami na ho tayong katuruan na naririnig. At alam ko ho ay punong-puno na ho tayo ng mensahe ng Panginoon. Punong-puno na po tayo ng revelation ng ating Panginoon. So, depende ho yon kung tanggapin natin at ito po ay gawin po natin at ikapamuhay po natin. At alam ko po, ang Holy Spirit po ang siyang nangungusap po sa atin. So, tayo po ay muli lumapit sa Lord. Manalangin po tayo. Hallelujah, Lord. Maraming salamat po, Ama, sa oras na ito, O Diyos. Hayaan mo na ikaw ang patuloy na gumawa ng magagandang bagay sa aming mga buhay, sa mga bagay na kung nasaan ikaw ang Diyos po namin na nakatunghay at nakikita mo ang buhay ng bawat isa sa amin, Lord. Alam ko ang banal na Espiritu mo ang siyang patuloy na magtuturo sa amin kung ano man dapat namin gawin. Hayaan mo, Ama, na patuloy kami na mamuhay ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Lord, salamat po, Ama, dahil ang sinabi mo nga, Panginoon o Diyos, sa iyong dakilang salita na kung nasaan, Lord, mamuhay kami, Panginoon, na may kabanalan. We have to disconnect from this world, O God. Amen po. At alam po namin ito, O Diyos, and we have to flee from temptation. Amen. At we have to obey the word of God. Amen po. Lord, maraming salamat. Hayaan mo na patuloy gawin po namin ito. Tulungan mo kami, Panginoon O God, na masunod ang iyong kalooban, Panginoon, and help us, Holy Spirit, na mamuhay kami na may kabanalan ayon sa iyong kalooban. Lord, we thank you. I-bless mo lahat na nakikinig ng mensahe mong ito, Panginoon. Lord, hayaan mo ang patuloy na pagsama mo sa kanila, ang patuloy na pagbibigay mo sa kanila ng kaaliwan, lalo tigit ang pagtuturo at pagtutuwi dahil mahal mo ang bawat isa, Panginoon. Ayaw mo, Ama, na mapahamak ang iyong mga anak, O God. Kaya, Lord, tinuturuan mo na mamuhay kami ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Kaya, Lord, salamat po, Ama, dahil ang pagtutuwid mo ito sa amin, ito ay isang sinyalis, O Lord, na mahal mo kami, Panginoon, at ayaw mo kami na magkasala, ayaw mo kami na mapahamak, Panginoon o Diyos, O God. Kaya, Lord, ang dalangin ko, ang mga salitang narinig po ng bawat isa'y silyuhan mo na yung kapangyarihan. Sino man po, Panginoon O God, ang may karamdaman, abutin mo ang kompletong himala kagalingan. Lord, ipagkakaloob mo sa kanila ang sino man, Panginoon, nagugulumihan, ang sino man, Panginoon O God, na nasa ilalim pa, Panginoon O God, ng sumpa ng karamdaman, ng sumpa ng kasalanan, Panginoon Lord, palayain mo sa pangalan ni Jesus, O God. In the name of Jesus, O God. Lord, anuman ang dalangin ng iyong mga anak sa oras nito'y abutin mo. Saan man silang dako, Panginoon, O God, continue to comfort them, Father God. We pray for your Holy Spirit, Lord God. Lord, bisitahin mo sila, Panginoon, ng iyong Santong Espiritu at hayaan mo, Ama, ang open heaven, Lord, ay maranasan nila. Lalo tigit ang supernatural blessing, O God, favor, Panginoon. Lord, long life and satisfied life ay dinideklara ko sa kanila, Panginoon. Kaya, Ama, maraming salamat, O Diyos, sa lahat ng bagay at biyaya na patuloy namin natatanggap sa oras nito, Lord. Salamat po, Ama, at sa oras nito, sinisilyohan ko na yung kapangyarihan, ang mga mensahe mo, Panginoon, at Lord, yung amin pong mga salita na dinideklara ko po, Panginoon o Diyos, sa iyong mga lingkod, sa mga nakikinig. Lord, sinisilyohan ko ito na iyong kapangyarihan. Lord, salamat po, Ama. All the
Highest praises, glory, and honor, O God, belongs to you alone. My Lord, my God, my Jesus. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Lord. Amen and amen. Hallelujah.